Narito po tayo sa lungsod ng Baguio para dumalo sa isang workshop for the development of the National Action Plan against COVID-19 for Phase 4. Muling humarap po si Presidente Rodrigo Roa Duterte para sa kanyang regular Monday Talk to the People address. In-report ng Food and Drug Administration sa Pangulo na binigyan nito ng Emergency Use Authorization or EUA ang Sinopharm COVID-19 vaccine. Ilan sa mga nabigyan ng FDA ng EUA ay ang Sinovac, AstraZeneca, Sputnik V at Pfizer. Kaugnay nito, umapila ang Pangulo sa taumbayan na kumpletuhin ang pagbabakuna. Inatasan niya ang mga lokal na pamahalaan na hanapin ang mga individual na nakamiss ng second dose nila. In-report naman ng Department of Interior and Local Government na nakapagsampa na ito ng 6 na kaso laban sa mga barangay official na nabigong maiwasan ang mga super spreader events sa kanilang nasasakupan. Kabilang dito ang isang report sa Caloocan, sa San Jose Navotas, isang boxing match sa Tondo, Manila, isang insidente sa Norzagaray, Bulacan at sa Malay, Aklan, at sa isang club sa Cebu City. Samantala, ipinahayag ng Pangulo ang kahandaan ng pamahalaan na i-calibrate ang government response o magpatupad ng mas mahigpit na mga hakbang. Ito ay kung patuloy ang pagsuway sa mga health at safety protocols. Nanawagan din si Presidente sa taumbayan na maayos na pagtatapon ng medical waste. Dagdag ng Pangulo, tumaas ang medical waste sa panahon ng pandemya. Usaping bakuna naman po tayo. As of June 8, 2021, 329,050 doses ng mga bakuna na ang dumating. Mali. Ulitin ko po, 9,329,050 doses na po ng mga bakuna ang dumating sa Pilipinas. Kabilang dito ang 6.5 million na Sinovac, 2,556,000 na AstraZeneca, 80,000 na Sputnik V, at 193,050 na Pfizer. As of June 7, 2021, ayon sa datos ng NTF, nasa higit 6 na milyon na or 6,096,208 doses ng COVID-19 vaccine ang na-administer. Nasa 1,604,216 naman po ang mga Pilipino ang nakatanggap na ng complete dose ng COVID-19. COVID-19 updates naman po tayo. Meron tayong 6,539 na mga bagong kaso ayon sa June 7, 2021 datos ng DOH. Nagpapasalamat kami sa magaling, masipag at dedicated medical frontliners dahil patuloy ang pagtaas ng gumagaling. 93.7% po ang gumaling mula sa coronavirus. Nasa 1,195,181 ang bilang ng mga naka-recover. Samantalang, malungkot namin binabalita na nasa 21,969 ang binuwi ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.72% po ang ating fatality rate. Ito naman po ang confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset Philippines as of June 7, 2021. Makikita na nagplateau ang mga kaso sa buwan ng Mayo. Ngunit nakikita rin ang posibilidad na pagtaas ng mga kaso sa katapusan. Kaya wag nating ipagwalang bahala ang paalala na magmask, hugas, iwas at bakuna sa mga pupwede na. Ang tanong, saan man nanggagaling ang pagtaas? Sa Visayas, na represented ng light blue line, makikita na may pagbilis na pagtaas. Sa Mindanao, na represented ng orange line, ay patuloy din ang pagtaas. Malaki ang binaba sa Metro Manila na asul sa linya. Kamustahin naman natin ang average daily attack rate at 2-week growth rate. Patuloy ang pagbaba nito. Mula 10.06 noong May 9 to 22, ang ADAR ay naging 7.45 sa NCR. Sa buong Pilipinas, tumaas ito ng bahagya. Mula 5.41 ADAR noong May 9 to 22, ito ay naging 5.56. Patuloy rin ang pagbaba ng ating 2-week growth rate. Mula negative 47 noong May 9 to 22, ito ay naging negative 26 sa NCR. Sa buong Pilipinas, mula negative 21% noong May 9 to 22, ito ay naging 3% noong May 23 to June 5. Mumunta naman po tayo sa hospital care utilization rate. Mula 54% noong peak April 13 to 15, ito ay naging 50% noong June 5. Ang ating isolation beds ay nasa 48% noong June 5 mula 51% noong peak April 13 to 15. Ang ating COVID-19 ward beds ay 49%
noong June 5 mula 57% noong peak April 13 to 15. Ang ating ICU beds ay nasa 58% noong June 5 mula 68% noong peak April 13 to 15. Ang mechanical ventilators naman ay nasa 39% noong June 5 mula 48% noong peak April 13 to 15. On other matters, nagpalabas ang Office of the Executive Secretary ng isang memorandum na nag-extend ng diversion ng international flights bound for Mactan Cebu International Airport sa Ninoy Aquino International Airport hanggang June 12, 2021. Ito po ay para maayos yung pag-i-implement ng IATF Arrival Protocols sa Cebu. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama natin ngayong tanghali si Dr. Lulu Bravo, Professor Emeritus ng University of the Philippines College of Medicine at Direktor ng Philippine Foundation for Vaccination at Chairperson of the National Adverse Events Following Immunization Committee. Doc, ano po ang balita sa mga adverse events ng mga bakuna? Meron na po tayong naibigay na mga 6 million doses. Marami ba ho ang mga adverse events? The floor is yours, Dr. Bravo. Thank you very much, Secretary Roque. Actually, yan ang magandang balita sapagkat dito sa aming almost 3 months of monitoring, wala kaming nakitang masamang epekto ng bakuna. Walang red flag, walang masamang signal. Of course, may nangyayaring adverse events. Almost 3% ang reported. In fact, underreported nga yan because ang tingin namin, kung titingnan mo sa clinical trials, ang mga adverse events or yung tinatawag na reactions could go up as high as 30-40%. Pero yung mga reported is only 3%. Under nga, ayaw na nilang mag-report. However, okay, ang ating mga tinatanong sa ating mga ang sinasabi nila, paano naman po may nalaman kami na nagkaroon ng ospitalisasyon, namatay, nagkaroon ng masamang nangyari after vaccination. Ito po ang masasabi namin sa inyo. Yung pong mga nangyaring yon, ang pinakamasaklap po ay yung nagkakaroon ng COVID. Hindi po dahil sa bakuna, kung hindi, nakakuha sila ng COVID dahil number 1, meron na silang COVID bago sila nabakunahan, or meron po silang ilang araw pa lang nakakapagbakuna nung sila ay magka-COVID. So, hindi pa po sila protektado. Kaya importante yung second dose. Ano po? Number 2, meron pong nagkakaroon ng sakit, pero hindi po dahil sa COVID. Yung po ay dahil, o COVID vaccine, yung po ay dahil sa kanilang hindi nagamot na underlying condition, kagaya ng heart disease, diabetes, alta presyon. Pero ang magandang balita din dyan, alam mo, mas marami ang naisasalba kung kayo po ay magpapa-check up bago kayo magpapakuna. Kasi nakikita po na pwede pala kayong gamutin bago kayo magpagamot. And number 3, I would like to say that the real contraindication to vaccination is yung pong allergy. Kasi pag kayo po ay napatunayan na meron kayong allergy doon sa first dose ng bakuna, kayo po ay maaring baguhin ang second dose. Hindi na po ibibigay sa inyo yung second dose. And those are very, very small. Napakaliit lang po nung porsyento na masasabi nating tunay na nagkaroon ng allergy or anaphylaxis. At yun naman po ay nagagamot. So, ang magandang balita dito, Secretary Harry, is that ang pagbabakuna po sa loob ng 3 buwan or sa mahigit ng 5 milyon na nabakunahan sa Pilipinas at mas higit pong 100 eksperto ang tumututok sa mga adverse event mula sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Yun po ang ginagawa ng ating mga eksperto, tutukan yung mga nare-report na adverse event. Wala po kaming nakikita na makakasama sa pagbabakuna. Ang nakakapag-ospital po at ang masamang nangyayari ay kung hindi po nagamot yung kanilang underlying condition. At yun din pong mga elderly
na kung minsan hindi talaga nila alam kung ano yung kanilang sakit. At ito pa ang isang magandang balita. Alam mo ba na nung ikumpara namin yung mga nagkakasakit pagkatapos mabakunahan, kumpara dun sa mga normal na hindi naman nagpapabakuna at ang tinatawag natin ay yung general trend, di ba? Aba, mas marami nakikita kaming may sakit at nagkakaroon ng sakit sa puso, nag-aatake, nag-i-stroke, dun sa hindi nabakunahan. Kesa dun sa nabakunahan. At yun ang napakatingin ko ay magandang magagawa ng ating mga kababayan. Magpabakuna po kayo. Pero doon sa may mga edad na takot magpabakuna, wala po kayong dapat alalahanin sapagkat ang nangyayari po pagkatapos ng bakuna ay yun lang pong mga dati yung sakit. Kaya kung kayo po ay magpapagamot, ay maganda ang nagiging resulta sapagkat mas marami pong naililigtas pagka nalaman nila na sila pala ay may alta presyon at nagagamot agad. Yun ang aming nakikitang parang silver lining eh. Kaya maski na marami tayong sinasabing report na may adverse event, yan naman po yung mga minor kagaya ng lagnat, kagaya ng pagsakit ng ulo, pagkakaroon ng sakit ng tiyan, yung medyo nasusuka-suka or nagtatae, yan naman po ay expected natin na nadadala talaga ng minor, tawag natin. Lahat naman po ng bakuna ay may ganyang side effect. So ang gusto lang po nating ipahatid sa ating mga kababayan, Sir Harry, is the fact na hindi po sila dapat matakot sa bakuna. At kung kayo naman po ay gustong tumaas pa ang kumpiyansa, mabuti po, magpa-check up na rin kayo ng inyong blood pressure, ng inyong blood sugar bago kayo magpapakuna. Nang sa ganun, mas kampante tayo at mas kumpiyansa. At tiyak po natin, mas maililigtas kayo sa mga adverse event. So, over to you. Yan ang aking maimportanteng mensahe sa araw na ito. Thank you, Dr. Lolo Bravo, para sa mga napakagagandang balita na binigay nyo sa amin ngayon, no? Na walang seryosong adverse reactions ang mga bakula. Tanong ko lang po, doon sa mga kakaunting mga reports ng adverse reaction, meron ba hong isang particular na brand na bakuna na pinakamaraming nare-report na minor na mga adverse events? Well, Sir Harry, yung Sinovac, ang pinakamataas niyang adverse event ay yung pagtaas ng blood pressure. Okay? At yun naman, ang sinasabi natin ay magagamot kung kayo po ay mabibigyan ng inyong maintenance or yung tinatawag nating anti-hypertensive drugs. Sa Astra naman, ang pinakamataas na nakikita natin ay yung tinatawag na fever or nag-chills or matamlay ang katawan. Yan yung mga mas maraming nakikita. At dito naman ngayon sa Pfizer, meron na rin tayo nakikitang fever and chills. At nakikita naman natin, kukonti pa lang kasi yung sa Gamaleya, pero common na talaga or pangkalahatan ay yung talagang lagnat at pagtamlay ng katawan. Yan ay expected natin at talaga namang ipinapaalam natin yan sa ating mga kababayan pag sila ay binabakunahan. Pero, ito yung kumbaga sa mga tao nag-aalala sila, yung very, very rare. Okay? Yung napakaliit na tsansa. Sabi natin, 1 in a million tsansa na meron pong magkaroon ng tinatawag nating clotting. Nakita din po natin yan kasi meron na tayong almost 5 million, di ba? So if you look at this, we have seen at least 5. Kasi 1 in a million. Meron na rin po tayong makikita ng mga around 5 na tinatawag nating clotting or parang nagkaroon ng coagulation defect na posible pong mag-bleed. Okay? Posible pong magkaroon ng tinatawag na bara ang inyong mga veins. Yun po ay pwedeng magamot kung ito po'y i-report nyo sa lalong madaling panahon.
Alam mo kasi Sir Harry, kung minsan kaya hindi naaagapan yon at meron ng isa o dalawa na hindi naagapan. Kasi yung mga tao natakot mag-report or natakot pumunta sa ospital kasi sabi nila baka sila masabihan na may COVID. And hindi maganda yon. Kayo po ay sinasabihan natin na pag kayo po ay nagkaroon ng karamdaman after vaccination, mas mabuti po na magpunta na kayo, mag-report sa inyong vaccination center or doon sa ospital. At huwag po kayong matakot dahil sa lalong madaling panahon na makita ang inyong adverse event ay magagamot naman po. Ang nakita lang nating masaklap, Sir Harry, is kung hindi sila mag-report and too late pagka sila ay pumunta sa ospital. So over to you. Please join us in our open forum in case yung ating mga colleagues sa Malacanang Press Corps have questions. No? So tuloy na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. May tanong si Laila sa Laverde of Inquirer. Hindi ko lang po alam kung ito'y nakasama na ninyo sa presentation kasi late po ako nakapasok. Pero ang question po niya, will the palace fund the back pay and differential pay of the previously demoted nurses whose positions have since been corrected under a memorandum issued by Executive Secretary Medeldea? In PGH alone, nurses are seeking 43 million pesos. If yes, what will be the source of the funds? From Laila Salavera of Inquirer. Yung prospective ng gobyerno, yung mas mataas ang sahod ng ating mga nurses. Ito po ay decision naman po ng Korte Suprema, no? Yung POCIS decision, no? Yung ang nurse ang naghain po ng kasong yan, no? So prospective, wala pong problema. But we are seeking guidance po from the Executive Secretary kasi yung kanyang memorandum na in-issue is effective June 1, no? So, aalamin po natin kung anong magiging decision sa back pay. Now, yung prospective naman po, hahanapan po ng DBM item sa DOH budget kung saan kukunin, no, yung halaga na kinakailangan para dun sa increase, no. At kampante naman po si Secretary Wendell na makakahanap tayo ng pondo sa existing budget ng DOH. Pero doon po sa back wages, no, kaya nga po humihingi ng guidance kasi mukhang wala pong sapat na funding for that for now. So, but wag naman tayo mag-alala kung ang guidance ng ES ay magbibigay ng back pay, pwede naman po yung isama sa 2022 budget. Second question po ni Laila Salaveria. Now that Sinopharm has an EUA, does this mean the palace will now use the 1,000 doses that the President earlier said should be returned to China? If yes, where will the doses be used? Kaya nga po kumuha ng DOH ng EUA para dito sa mga donated na 1,000 na Sinopharm. Saan po gagamitin? Well, kasama na po dyan yung second dose ni Presidente dahil hindi pa po nakakaroon ng second dose ang ating Presidente dahil inaantay nga po itong EUA. Ang third question po niya, what is now the government's policy daw po for LGUs that want to impose protocols different from that of the IATF? Po na inisyu ni Executive Secretary na nag-extend ng diversion of flights from Mactan, Cebu. Medyo malabo po ang sound system. Ayos lang ang sound system. Nag-e-echo. Antay lang po natin maayos ang sound system. May echo pa rin. Okay? Nako, nag-echo pa rin.
Sandali lang po at tinitingnan natin kung paano maayos ang echo. No? So, ulitin ko po, no? Yung memorandum po na in-issue ni Executive Secretary extending the diversion of international flights intended for Cebu to Manila was issued last 5 June. No? At ang nakasulat dito po, to ensure that upon resumption of international flights to Mactan Cebu International Airport, the travel and testing protocols approved by the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases will be fully and seamlessly implemented. This office extends the diversion of international flights bound for MCIA to Ninoy International Airport until 23:59 hours of 12 June 2021. So, inaasahan po natin that on the 13th of June, the IATF protocols on arriving OFWs and OFs will be implemented in Cebu. Yan po ay according to the memorandum issued by the Executive Secretary dated 5 June 2021. Next question, Yusek Roque. Yung po muna, Secretary, yung susunod po magtatanong ay si Mela Les Moras via Zoom. Go ahead, Mela. Hi, good afternoon, Secretary Roque. Just a quick follow-up about sa order ni OE ng Office of the Executive Secretary. So, ibig sabihin po ba, Secretary Roque, kapag nawala na yung diversion of flights sa Cebu, ang mangyayari na kailangan katulad na ng testing at quarantine protocols sa buong bansa, yung paiiralin sa Cebu. Tama po ba? Yes, that is what appears in the memorandum of the Executive Secretary. Okay. Secretary Roque, doon naman po tayo sa National Vaccination Program. Linawin lang po natin kasi I understand dito nga sa A4, marami pong natuwa na marami nang kasama sa ating economic frontliners. But just to clarify, kasi paulit-ulit din nating nililinaw na ito ay para sa mga kababayan nating nagtatrabaho sa labas ng kanilang bahay. Pero paano naman daw, Secretary Roque, yung mga work from home na under an alternative work arrangement dahil nga pa rin sa COVID-19 pandemic, are they included po under sa A4? Kasi anytime pwede rin naman silang pabalikin sa opisina para naman personal na magtrabaho ulit. Ano po bang pasya natin para sa work from home? Well, bagamat ito po ay lilinawin ko, no? Pero yung mga nasa work from home na normally nasa work at the premises, no? Sila po ay normally pag pinare-require na sa trabaho nila, makakasama sa A4, no? Ito naman po ay temporary work arrangement lamang habang may pandemya. At in fact, sa gobyerno ay 30% skeletal force lamang. Pero sa tingin ko po, although this is subject to verification, kasama po sila kasi yung mga taong gobyerno, no, for instance, no, skeletal workforce ang utos ng ating executive secretary, no. Hindi naman ibig sabihin na paribasa hindi sila kasama doon sa 30% workforce, hindi na sila mapapabahagi doon sa A4. Kaya po natin sila isinama para nga po tuluyan ng maging normal ang work arrangements ng ating mga nagtatrabaho sa pribado at pampublikong mga sektor. Okay. And Secretary Roque, follow-up lang po sa public address kagabi kasi nabanggit din ni Secretary Galvez na yung A5 ay anytime soon, tina-target din na maisama na sila sa vaccination.
may specific date po pa kaya tayo kung kailan na maisasama yung A5? At pag po ba sinabi natin kasama na rin yung A5, ibig sabihin po ba nito general public pwede nang magpabakuna? Well, wala pa pong petsa na naanunsyo at ito po ay subject to availability of vaccines. Pero ang report naman po ni Secretary Galvez kagabi, at napanood naman po natin lahat yan, no? Beginning July, August, talaga naman pong bubuhos na yung ating mga supply. So we expect na pagbuhos ng supply, mapapasama na po ang A5. Opo. At panghuling katanungan na lamang po, Secretary Roque, sa isang ulat, sinabi ng Octa Research na nalagpasan na ng Davao City yung highest average daily COVID-19 cases ng Quezon City. Ano pong reaksyon nyo rito at paano kaya natin matutugunan yung sitwasyon sa Davao City? Lalo pa, lagi pa naman sa Davao si Pangulong Duterte at kayo po rin sa IATF. Well, I don't think it's a fair comparison kasi ang Quezon City kasi kabahagi ng Metro Manila bubble, no? At nalagay nga sa ECQ at MECQ ang Quezon City sa napakatagal na panahon, no? Hindi bababa sa 2 months ang ECQ at MECQ. Samantalang ang Davao naman po was under GCQ for a long period of time. So sabihin na lang po natin siguro na hindi tayo po pwede magkumpara na apple to apple dahil iba yung sitwasyon sa Davao. Kaya po siguro bumaba ang kaso sa Quezon City dahil nag-ECQ nga at nag-MECQ na hindi naman po nangyari sa Davao. Pero pangalawa po, ang Davao po is actually, kumbaga, the place where many people from the Davao region seek medical assistance, no? So, hindi rin po maaalis yung katotohanan na dahil lang Southern Philippine Medical Center caters to everyone in Southern Philippines, yung mga datos ng mga COVID-19 cases include cases from the neighboring areas in Southern Philippines. Okay, thank you so much po, Secretary Roque. Okay. Balik tayo kay Yusek Roque. Yes, Secretary. Question from MJ Blanca Flor of Daily Tribune. May we get daw po Palace reaction on the statement of Congressman Alan Peter Cayetano that President Duterte should not run for Vice President to protect his legacy. Will the President consider the advice of his former running mate? Similar question with Chris Jose of Remate. I'm sure the President will listen to all these well-meaning remarks, no? Particularly galing po kay dating Speaker Alan Peter Cayetano na naging running mate niya noong 2016. Wala pa naman pong desisyon kasi si Presidente Duterte. So lahat po ng gusto magmungkahi, magbigay ng suhestyon, welcome naman po sila dahil nasa proseso pa lang ng pagdedesisyon ang ating Presidente. Ang second question po niya, did the President mention politics during your meeting with him last night? Did he give his reaction to the PDP Laban's resolution convincing him to run for Vice President? Wala po. Wala pong nabanggit kahapon. Yesterday's IATF meeting was one of the shortest that we had. We ended rather early, bagamat matagal po talaga yung biyahe galing sa Davao, so late na rin kaming nakauwi, no? And the President also had a later engagement, no, na doon din sa same venue kagabi. So wala pong politika. It was straightforward COVID kahapon. Opo. Ang third question po niya, did he comment on calls for the presidential bid of Mayor Sara? Is he worried or concerned that the mayor will run for a higher government post next year? Wala po. Wala pong kahit anong sinabi kagabi because as I said, it was a short meeting, a very short meeting, and no politics po. Thank you, Secretary Roque. Punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Yeah, good afternoon, Mr. Secretary. I hope you're doing well in Baguio City. Nabalita ko po na meron ng EUA yung Sinopharm at DOH ang nag-apply sa FDA. Pero parang iba raw po yata yung procedure. May opisina na rin ba yung Sinopharm sa Pilipinas to be granted EUA by the FDA? Ang pagkakaintindi ko po, yung EUA was granted for the 1,000 donated. Kasi specific po yung EUA na it was for the donated Sinopharm. So kung mag-aangkat pa po ng mas marami, I think a separate EUA will have to be given to the entity na mag-i-import po niyan.
Thank you for the clarification. I came across a drug called Arbidol hydrochloride, said to be anti-COVID. Pinagbibili na po online. Pero wala pang sagot sa akin si Director General Domingo kung ito'y aprobado na. Kung hindi ito aprobado, bakit ito nakakapasok sa online platform? Hindi po kaya smuggled ito? Wala pong audio, Melo. Yeah. Secretary, I hope you can hear me. Melo, na-mute mo ata. Naka-mute ka. Hindi po. Bukas po ako. Ayan, naka-mute ka. Okay na, okay. Pakiulit. Alright. Sayang yung sinabi mo. Yeah. Meron po ako nakitang naka-advertise sa online, Arbidol hydrochloride. Binibenta na online. At nag-message po ako kay Director General Domingo ng Food and Drug Administration pero wala pang sagot. I'd like to believe dahil ito ay under clinical trials pa, kung paano nakakapasok sa online dito sa atin sa Pilipinas kung wala pang approval ng FDA. Nawala ka pa rin uli. Nawala yung last statement mo. Pero I think tama nga po na pinagbigay alam niyo yan kay Dr. Domingo dahil jurisdiction po ng FDA na ipatupad ang FDA law na nagbabawal po ng pagbebenta ng gamot na hindi pa po nabibigyan either ng EUA or ng commercial use authorization. Yeah. Last concern po, Secretary Harry, the Department of Finance said maganda yung kalakal noong Marso. Merong rebound yung merchandise trade. Yeah. Hello? Pakiulit po, nawala po ulit. Okay po. Yung pong Department of Finance nagsabi na maganda yung exports at yung imports natin noong Marso. At sinasabi na indikasyon ito na mayroong rebound sa manufacturing activities at ito'y nagsisignify ng economic recovery at ito ay nagsimula na. Subalit ni-report din po ng Philippine Statistics Authority ngayon na yung unemployment rate ay 8.7% noong Abril, mas mataas sa 7.1 noong Marso. Kasabay po ito ng briefing ng World Bank na yung kanilang forecast ng gross domestic product sa Pilipinas ay 4.7% na lamang. Mas mababa kaysa doon sa kanilang projection noong Marso. At ito'y mababa rin doon sa forecast ng gobyerno na 6 to 7% growth this year. Sa ganitong datos, saan patungo ang ekonomiya ng Pilipinas, Secretary? Well, Melo, ang kasagutan ay dahil nga po sa mga new variants, napilitan tayong mag-ECQ, MECQ at GCQ with restrictions dito sa Metro Manila Plus, where 63% of our GDP comes from. So hindi po nakapagtataka kung bakit tumaas muli ang unemployment rate kasi 3 buwan po tayo nag-ECQ, MECQ at GCQ with restrictions. So, pero kinakailangan naman po yan to achieve total health, na masigurado na minimize poverty at the same time control the dramatic rise in cases dahil nga po sa mga new variants. So, lahat po ng mga datos na yan, unfortunately, dahil po sa pagsasara muli ng ekonomiya. At ang kinabukasan po natin, lalo na sa remaining buwan ng taong ito, talagang taong bayan po ang magdedesisyon dyan. Kinakailangan po talaga mask, hugas, iwas at bakuna. Pero ang strategiya naman po natin, unang-una is tangkain na i-control nga ang disease nito para lalo tayo makapagbukas ng ekonomiya. Pangalawa, patuloy pa rin po yung paggagamit natin ng fiscal at monetary policies na umaabot hanggang 2.7 trillion po ang ating binibigay na subsidiya. At pangatlo po, yung pinabibilis nga po natin ang pagbabakuna. At dahil nga po dito sa three-pronged strategy nito, tingin ko makakabawi tayo. Bagamat, gaya po sinabi ng World Bank, hindi siguro kasing bilis ng inaasahan natin nung ating plano dahil yung nagplano po tayo, hindi natin akalaing mag-ECQ at MECQ tayo sa ganitong kahabang panahon. Salamat po. Thank you very much. Good afternoon. Good afternoon, Daniel. Thank you. Back to you, Secretary, please. Yes, Secretary,
Question from Chris Jose of Remate Online. Pabor ba ang pamahalaan sa nilulutong plano ng DOH na magkaroon ng vaccine passport? Kailangan ba talaga ang ganitong dokumento ng mga biyahero sa panahon ng pandemya? Talaga makakatulong po yan, hindi lang sa domestic travel, pati po sa international travel. At ang sinasabi ko nga, siguro magkakaroon talaga tayo ng uniform, yung passport, no, na kikilalanin ng lahat. Pero yung passport po will enable us na talagang makabalik sa normal dahil kapag ikaw naman po ay nabakunahan na, bagamat hindi talaga sigurado ng 100% hindi ka mahahawahan, kahit papano, lalakas yung kumpiyansa natin, no? Na kung magpapatuloy din ang mask, hugas, iwas, halos maliit na talaga yung chance na tayo po ay magiging spreader ng COVID-19. So, hayaan na muna po nating ipatuloy ang proseso na pagbubuo nitong passport na ito. Ito naman po ay ginagawa ng DICT in very close collaboration with the Department of Health. At tignan po natin kung anong final product output because it can only lead to desirable events po. Opo, from Vance Fernandez, yun daw pong recent death of the Far Eastern University athlete Keith Absalon after members daw po of the New People's Army detonated an anti-personnel mine, killing Absalon and his relative. In line of these events, ano daw pong step gagawin ni President along with NTF-ELCAC in his last year finally end the obvious threat of the CPP-NPA from harming more innocent civilians and disturbing our peaceful lives? Alam niyo po yung paggamit ng landmines is an international crime. Hindi lang po yung krimen dito sa Pilipinas. That is a crime against humanity. It is a war crimes. Pinagbabawal po yan ng Ottawa Convention, no? Dahil ang landmines po linalabag yung prinsipyo ng distinction sa international humanitarian law dahil kahit sinong paa po ay po pwede mag-trigger ng pagsabok yan, hindi lang ng paa ng mandirigma. So yan po isang international crime at importante na mahuli, malitis, maparusahan ang mga tao ng NPA na patuloy pong gumagamit ng landmines. Ulitin ko po, that's an international crime, a crime against the international community. That is the worst crime that anyone can commit and the NPA is guilty of it. Second question po a question from Ivan Mayrina ng GMA News. Reaction daw po ng palasyo sa pahayag ni Mayor Isko Moreno sa posibleng tambalang Duterte sa 2022. Hindi raw po namamana ang posisyon at hindi raw siya boboto sa ganito dahil hindi siya pabor sa dynasty. Alam niyo po sa demokrasya, tama po sa wala pong nagmamahal ng posisyon sa Pilipinas. Lahat po ng ating mga elected officials, halal po ng taong bayan. Sa taong bayan po nagdedesisyon. Kung nagkataong kamag-anak ang naboboto, ikabahagi po yan ang ating proseso. Meron lang po tayong anunsyo, kakapasok lang po mga balita, init-init pa. In-appoint po ng ating presidente si Admiral Luis S. Bordado as flag officer ng Philippine Navy at pinalitan po niya si Vice Admiral Giovanni Carlo Placordo. Again, congratulations to Rear Admiral Luis Bordado, the new flag officer of the Philippine Navy. Opo, Secretary? Okay, can you hear me? Secretary, mamaya pag gumanda yung audio. Opo, pag gumanda yung audio nyo kanina, nag-echo kasi kayo kanina, Secretary. Mamaya papaulit po namin yung appointment na binasa ninyo. Hindi po malinaw ang dating sa amin dito, Secretary. Tidalaga po ng ating presidente si Rear Admiral Luis S. Bordado as flag officer ng Philippine Navy. This is effective June 9, 2021. Thank you, Secretary. Second question po ni Ivan Mayrina ng GMA News. May update na ba on the IATF assessment of Cebu sa testing and quarantine protocols? Will this not set a precedent for other LGUs to come up with their own protocols inconsistent with those set by the IATF?
and may result to confusion among the public. Similar question po ni Laila Salaveria na Inquirer at ni Ryan Macasero ng Rappler Cebu. Asked and already answered na po kanina. Ang third question po ni Ivan, any update daw po sa VFA renegotiation? Is the President close to a decision and is he leaning towards continuing with the improved agreement? Similar question with Kylie Atienza of Business World. Wala pa pong desisyon ng ating presidente sa VFA. Ang fourth question po niya, World Bank cuts 2021 forecast for Philippine annual to 4.7% from 5.5%, says possible resurgence in COVID-19 infections, a key risk toward recovery. Well, asked and answered na po yan. Talaga pong ang forecast ay bumaba dahil tayo nga po ay nagsara muli ng ating ekonomiya nung tayo po ay nag-impose ng ECQ, MECQ, travel bubble, dahil po yan sa mga new variants na pumasok sa ating bayan. From Kylie Atienza of Business World, may update na po ba sa AO number 18? It's subject po for complete staff work sa Office of the President. Although we acknowledge receipt of the request by Director General Plaza. Opo. Ang second question niya, unemployment rate in April rose to 8.7% from 7.1% recorded in March. This is equivalent daw po to 4.14 million Filipinos. Think Ibon earlier said that the labor force grew by 3.8 million in March, meaning there still was not enough work for everyone. What step daw po na gagawin made by the administration to mitigate unemployment and protect the country's labor force amid a prolonged pandemic? Well, asked and answered po, strategiya natin, kontrolin yung coronavirus, paggamit ng fiscal and monetary policies para po ma-stimulate ang ekonomiya to the tune of 2.7 trillion at yung ramp up po ng ating national vaccination program. Third question po niya, will the President look into the proposal seeking to restructure the AFP to increase the country's maritime defense? Ano ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno to boost our maritime defense to deter foreign incursions in Philippine waters? Sa totoo lang po, matagal na po yung ini-implement ng ating Presidente. Siya lang po nagpasok ng dalawang modernong frigates, no, galing po sa South Korea at patuloy po ang kanyang ninanais na tuluyang ma-modernize ang ating buong sandatahan dahil talaga namang hindi madedepensa ng national teritoryo kung wala tayong kakayahan na depensahan yan. So, papatupad po ng Presidente hanggang sa huli na kanyang termino, COVID or no COVID, yung kanyang pagnanais na mapalakas ang ating hukbong sandatahan na maprotektahan ang ating teritoryo. Opo. From Jonah Villaviray ng Asahi, Manila, for Dr. Lulu Bravo, pa-clarify lang daw po, did she say that those who develop a severe allergy from the first COVID-19 vaccine will no longer be given the second dose of the same brand or he won't be given a second dose at all? Thank you very much, Yusek Dr. Lulu Roque. Bravo. Tama po yan. Tama po yan. Kung kayo po ay nagkaroon ng severe allergy or anaphylactic shock, kayo po ay hindi na eligible for the second dose. Maaari po kayong bigyan ng another dose. Most likely po, yung medyo pareho ng plataforma nung una yung dose. Pero hindi na po yung inyong first dose. Over to you. Thank you. Thank you, Dr. Lulu Bravo. Secretary Roque, second question po ni Jonah Villaviray. Kung ang village daw po or condo management ay hindi pinatutupad ng maayos ang health protocols tulad ng pagsusuot ng face shield at mask sa common areas, like corridors and driveways or parks, ano po ang pwedeng magawa ng residente? At kanino po sila pwedeng magdulog ng reklamo? Pwede po ba sa barangay kahit private property ang condo or gated village? Ang parang tanong mo, ano ang remedyo kapag ang mga building property
condominium still form part of the barangay, no? So po pwede pong magpatupad diyan ang mga barangay at ang kapulisan, no? At po pwedeng mareklamo din po yung mga property managers na hindi sumusunod dahil yan po ay disobedience to agents of authorities kapag binigyan na po sila ng ultimatum na ipatupad ang mga minimum health protocols. Opo, ang third question po niya ay ngayong mas maluwag na po ang quarantine restrictions sa NCR, pwede na po bang ang outdoor group exercise classes katulad ng Zumba at Tai Chi? Well, basta po outdoors, non-contact sport po ang Zumba. So just observe social distancing po and the wearing of mask. Allowed naman po yan dahil it is non-contact sport po ang Zumba. Dito po sa Baguio, allowed yan. At kung magzuzumba ako kasi para ako yung pinakamataba doon kaya hindi na ako magzuzumba sa Burnham Park. So, yung Secretary, natawa naman kasi ako sa iyo. Yung tanong naman po ni, I think yung tanong po... ikaw talaga, oo. Okay, go ahead po. Yung tanong po ni Alvin El Chico ay yung iba po ay nasabi nyo na sa mga tanong na ating kasamahan at sa inyong presentation din. From Adrian Ayalin, sarado ang vaccination site sa Marikina and Antipolo dahil wala nang supply ng bakuna. Ano ang plano ng pala? Sila ba ay uunahin sa sandaling may dumating na supply? Well, naubos na po kasi no, yung ating naunang na-distribute na. So we've distributed about 8 million of the 9 million na nakarating na. No? Pero meron naman po dumating na Sinovac. Gaya ng sinabi kahapon ni Secretary Duque, although kinakailangan ng Certificate of Analysis, ipakakalat na po natin yung Sinovac na dumating, kasama na po dyan yung sa LGU sa Metro Manila, habang inaantay po natin yung Certificate of Analysis. Opo. So parating na po ang mga bakuna sa inyo. Hindi na po aantayin yung pagkatapos ng Certificate of Analysis, dadalhin na po sa inyo, ang maaantala lang po yung pagdidistribute dahil kinakailangan lumabas yung Certificate of Analysis. Yung Certificate of Analysis po, ito naman ay para sa ating kabutihan din. It ensures na yung kwalidad ng bakuna ay gaya rin po ng earlier batches na nakuha natin sa manufacturer. Opo. From Kylie Atienza, in an interview daw po with ABS-CBN News Channel, Senator Pacquiao asked supporters of President Rodrigo Duterte and her daughter Sara to give others a chance. Meanwhile, Congressman Alan Peter Cayetano, a known admin rally, said it's better for President Duterte to be an elder statesman than run for VP in the 2022 polls. May we get Palace reaction? Would not these fresh cracks within the Duterte camp cause serious effects on the political campaigns of the administration bets? Ulitin ko lang po, no, nasagot ko na po yan kanina, pero wala pa naman pong desisyon ng Presidente at habang siya ay nagdedesisyon, we welcome all these suggestions from everyone, lalo na sa mga malapit na kaalyado ng ating Presidente. Welcome po kayo to express your views and the President will kukonsider po yan ng mga Pangulo sa desisyon na gagawin niya. Pagdating naman po kay Mayor Sara, that's a decision to be made po by Mayor Sara. I'm sure she is also listening to what the people have to say. Pero pagdating po kay Mayor Sara, parang napakalakas yung run Sara's run. No? So antayin na rin po natin ang mga desisyon ng kaparehong si Mayor Sara at ng ating Pangulo. Opo. Ang question po niya sa inyo, Spokes, would you run for a national position? Ako po, well, patuloy pa rin po ang pagdadasal ko dahil noong 2019 nga po, nagplano ko na magsenador. Ako naman po ay nagkasakit. No? At grabe po talaga yung impact sa akin ng disappointment na hindi ako nakatakbo. So I continue to ponder and pray. And although this, I will say, gustuhin man po natin dahil meron tayong unfinished agenda nung tayo po ay naging congressman ng 17th Congress. Ang tanong po natin yung pondo kasi sa panahon ng COVID, napakahirap po talaga mag-raise ng pondo at kinakailangan na napakalaking halaga para makatakbo at manalo sa Senado. Opo. Question from Trish
Trish Terada ng CNN Philippines, Senator Lacson has information na meron daw pong undersecretary na nag-organize na sa buong bansa, bawat probinsya. Hinihingan ng at least 2 trolls sa bawat probinsya para i-attack mga hindi kakampi. Does Malacanang know about this? What does Malacanang intend to do about this? Wala po kaming alam dyan. Hindi po yan na pulisiya ng gobyerno. Kung ginagawa po yan ng taong gobyerno, siguro ginagawa nila yan in their personal capacities. Opo. May pahabol pong tanong si Jenaline Cabile. Although sinabi niyo na po na has the President received a second shot of Sinopharm, pero ang follow-up po niya, sinabi niyo na po ito, Secretary, na hindi pa na nabibigyan. Tama po ba ng second shot si President Duterte ng Sinopharm? Po, inantay yung EUA. Opo. Secretary, may last question na po mula po kay Ron Lopez ng AFP. Update daw po sa number ng Chinese fishing vessels sa West Philippine Sea. I don't have the numbers po. Okay, maraming salamat po, Secretary. Yung announcement po natin, kasi nawala po yung ating volume kanina, tinalaga po ni Presidente si Rear Admiral Adeluis S. Bordado bilang Flag Officer in Command ng Philippine Navy. And this is effective June 9, 2021. Dahil katanungan, Dr. Lulu Bravo, maraming salamat po for being our suki. Maraming salamat po for giving very crucial information to our people para po mapalakas ang kumpiyansa ng ating taong bayan. Nanggaling na po sa isang eksperto, Professor Emeritus. Wala po silang naobserbahang adverse events na seryoso sa kahit anong bakuna na naturok na sa mahigit na 6 na milyong Pilipino na po. So kung nais po natin protektahan ang ating mga sarili at ating mga mahal sa buhay, magpabakuna na po tayo. Salamat din po kay Yusek Roque, salamat po sa ating mga kasamahan sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, itong iyong Spokesperson Roque nagsasabi, Pilipinas, malapit na talaga tayong bumangon uli. Pabakuna na tayong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat.